It's morning already. Hello, wow, English. Mga nong ay. Good morning, little boy. Henry. What is the meaning of little boy? Kangit-ngit di ba ka makita, day? Chocolate. Dara si Henry. Manut brush na. Kawaw, manut brush ka na, Ngayon pang uli ang ka. Okay, kaon, manut brush na. Ikaw kaon, manut brush ka na. Ato ta sa gawas. Itong ka lang sa mother. Oh, good. Ilang dahil mo tingkod yan. Wait, akong itaas ang brightness. Ano, nakatultol nun to si Henry. Oo. Tultol naman to siya. Pero di naman to, kapoy kaayo kay magmotor mo to sila babaw. Nya. Labot na to. Yes, si Jober, yung makasaka niya mo to. Makasaka man. Si auntie kay nag himo og para kuan kinilaw. Yes, magkilaw mi. Sa breakfast na namutuhan. Yeah, kay nakaw silang angkol. Nga mi gipalitag sudan mo na nga to sa bukid. Liyo ko yun ng yun. Yeah. Oh, vlog. Ay, pwede ra na ay. Di ba mahal kayo? Dili man ang kuan. For today's video, nagawa siya og Kinilaw. Bakit cute kayo ganyan orange? yeah, of course ako itong picture. Magluto kayo siya diri days. Kasaka siya. Ako din siya. Orange? Ako din siya. Tan? Kuha niya si Mon. Hello! Tan, libat kayo ang mga earring. Mas nindot akong earring. Kay color. White. White nga na siya, ilingin-lingin nga ito. Kuha na ito rin. Polka dot. Oh. White nga na ilingin nga itong tan. Ako kay ni heart nga pink. Hulo. Dali ay? Diba? Bayod eh. Wait for the earring. Buto sa mga binuhay naman nila. Ano ang masasabi mo? Ilang paliton nga sudan. Kuha na lang kayo. Di ba talaga pagtay? Pato plato sunod niya, be. Kay! Gusto ko makakay. Ang sama to. Oo. Uli na to, Carmen. My God, Biyaan na ka ibiyaan doon. Lo? Ibiyaan ka. Doon kayo magkon ni mata. Ha? Okay, ikaw may pala na sa bag. Ay, sa amin dong na, sa amin dong. What? Hari sa amin dong. Wow. Wow. Goodbye.